nagulat mo yung bus pato sa concert. Pag ako uwi ako ng January. Pila-pila pag may time. Before ate, nakay nandun ka. Oo, dati gisinakyan ko na dati. Tinuro ka kay ate ano mo yun? Ate ano yun? Ate Flo? Wala na po. Nindot na kung makeup karoon. Kung sino yung mananalo, sila yung makakasya. Hi, Ate Shirley. Hi! Hi. Hi, Cindy. Pila-pila. Pila mi guys. Mato namin sa concert. Nagpunta kami ng El Shaddai. Once in a blue moon, manonood ng concert. Tagalog siya. Sama kayo. Bisaya. Tagalog siya, guys. Guys, abot nami. Abot nami, guys. Pato nami sa Asian Expo. Ano yun? Asia World Expo. Asia World Expo. Charot. Ulan, ulan, ulan. Gabdol, buot sila. Ticket ko, Cindy. Hi, ate. Si Ate Shirley. Hi! Tara na, lamig! Yan yung nagwa. Kamu naman. Anong pakulo?
Guys, si Armona. Si Armona. Lautot, oh. Nangutot. Asa naman imong headband? Hindi, wangan mo muna. Para kung ano pa ako. Isa-isa nga siguro. Sulod na mi. Dako man. Pagkaon sa sulod, hikaon na nila dire. Ayun, ito sa mga picture ba? Ang ilan. Sinong gusto ng luto? Ayaw mo lang. Dire! Sinong pinamigay mga pagkain? Bawal, bawal. Bulok-bulok ko. Sa tapon ko. Hindi ko maubos. kainin namin. Baka parang binili ko rin. Thank you. Okay, sa tapon ko sayang. Thank you. Maraming namimigay ngayon. Guys! Manunod kami kay You cannot put this one inside. Okay, thank you. Bisita ko, bawal. Silpin ni Mitoy. Iya rawan nang agad. Kiss lang ko be. Kiss ko. Bro, gitu. Para dire mo bito ha. Kasi mahina. Oo, alam natin yung ibang tao hindi pumapalakpak sa atin. Ganito po, ang hindi pong papalakpak kung may kasamang sigaw, isinusumpa ko po, magkakaroon po ng anak na bakla, 10 mula panganay hanggang bunso, kamukha ko po, okay? Lahat tayo, palakpakan ng kasama, sigaw!
ako hihingan. Tapos parang napaglaro tayo. Tapos medyo pa... Like an hourglass, but I can give it to you one time. She got a body like an hourglass, I can give it to you one time. Said anybody could be bad to you. You need a good girl, you know you're mine. Nasa likod. Awesome and Sharon. Walang langganan. At walang katapusan. Ayun. Awesome. Still miss you. Kahit konting Sweet niya liwanag magsalita. ng pag-ibig Hindi siya magsalita. ang sa akin ay Hi guys, pauwi na kami. Pauwi. Pag may kasama kang Tagalog, makapagsalita ka talaga ng Tagalog. Charot! Ulan guys. Ito na ni sa bus. Saan? Di ba dito?